Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, December 4. Mas mahigpit na safety monitoring sa fireworks industry, ipinatutupad na ng DOLE. Hustisya, mailap pa rin sa 8 taon matapos ang pagpatay kay Father Paez. Alice Guo, ililipat na sa Correctional Institution for Women. Duman Production ng Santa Rita, palalakasin, Heritage Food Dapok sa Festival Night Market. At exclusive car deals, tampok sa Christmas Fest ng Laos Group at BPI ngayong December 4 to 6. Dahil sa pagtaas ng produksyon ng mga paputok tuwing holiday season, maghihigpit ang DOLE sa pagpapatupad ng occupational safety and health standards sa mga pagawaan para matiyak ang kaligtasan ng mga manggagawa. Naritong report. Inatasan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang lahat ng regional offices nito na higpitan ng pag-monitor sa mga pagawaan, distributor at tindahan ng mga paputok alinsunod sa Labor Advisory No. 18. Layunin nito na matiyak ang pagsunod ng industriya sa Occupational Safety and Health Standards o OSHS at sa Republic Act 11058 ngayong holiday season. Kasama sa pagsusuri ang koordinasyon ng DOLE Field Offices sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police at mga LGU para maiwasan ang aksidente sa mga lugar ng trabaho batay sa guidelines ng Department Order No. 238 Series of 2023. Pinaalalahanan din ng DOLE ang mga pribadong kumpanya na maghigpit na sumunod sa OSA standards, kabilang ang Department Order No. 252 Series of 2025. Department Order No. 134 Series of 2014 at iba pang kaugnay na regulasyon. Inatasan din ng mga regional office na isumite sa Bureau of Working Conditions ang listahan ng mga na-monitor na kumpanya bago sumapit ang kalagitnaan ng Enero 2026. Kaugnay niyan, tuloy-tuloy na ang inspeksyon sa mga high-risk workplaces na nagsimula nitong November 30 at tatagal hanggang December 30, 2025. Batay ito sa ninagdaang Labor Advisory No. 14 Series of 2025 ni Secretary Benvenido Laguesma. Mahalaga raw ang isasagawang pagsisiyasat upang matiyak na hindi nasasakripisyo ang kaligtasan ng mga manggagawa sa gitna ng pagdami ng economic activities ngayong holiday season. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Minamadali na ng DA ang paglabas ng maximum suggested retail price sa karneng baboy bilang paghahanda sa pansamantalang import ban ng produkto dahil sa ASF. Ang kabuuang detalye sa report ni Jody Mercado. Nakadakdang ipatupad ng Department of Agriculture o DA ang maximum suggested retail price o MSRP para sa piling produkto ng baboy sa Biyernes, December 5. Kaugnay ito ng pansamantalang import ban sa buhay na baboy at products na galing Spain. Ang ikalawang pinagbumula ng pork imports ng Pilipinas matapos ang naiulat na kaso ng African Swine Fever o ASF. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., minamadali na ng kagawaran ang pagsasapinal ng MSRP para mapanatili ang matatag na retail prices sa gitna ng tumataas na demand ngayong Kapaskuhan. Partikular na itatakda sa 370 pesos kada kilo ang MSRP ng pork liempo, habang 350 pesos naman kada kilo ang pigi at kasim. Kaugnay naman nakaambang suspensyon ng pag-angkat ng karneng baboy mula Spain, ipagbabawal ang mga produktong na proseso simula November 11 maliban kung may ASF-free certification. Gate ng kalihim, mananatiling stable ang local supply dahil sapat ang stock sa mga cold storage facility at nananatiling matatag ang presyo nito sa merkado. Batay sa DA monitoring nitong December 1, ang bahagi ng pork ham sa Metro Manila ay nasa 270 pesos hanggang 390 pesos kada kilo, habang ang pork belly ay nasa 320 hanggang 470 pesos per kilo. Bukod sa baboy, magpapatupad din ng DA ng 120 pesos per kilo na MSRP para sa imported carrots simula Biyernes.
Matatandaan nitong December 1, ipinatupad na rin ng MSRP sa sibuyas na 120 pesos kada kilo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kompleto na ang medical at laboratory examinations dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa loob ng Pasig City Jail. Ito ay ayon sa Bureau of Jail Management and Penology. Bahagi ito ng standard procedure bago siya ilipat sa kustodiya ng Bureau of Corrections. Kaugnay nito, may lilipat na si Guo sa Correctional Institution for Women o CIW sa Mandaluyong kung saan siya ay mananatili matapos tanggihan ng Pasig Regional Trial Court ang hiling niyang manatili sa Pasig City Jail. Matatandang nahatulang guilty si Guo sa kasong qualified human trafficking kaugnay ng iligal na operasyon ng Pogo sa Baofu Compound sa Bamban Tarlac. Bukod sa reclusion perpetua o habang buhay na pagkakakulong, pinatawan siya ng multi-million peso fines at ipinabawi na pamahalaan ng Pogo-linked property. Nabasura naman ang kanyang pagkaalkalde ngayong taon matapos deklarang undoubtedly Chinese dahilan upang mawalan siya ng karapatang humawak ng posisyon. Samantala, sinabi ng Bucor na mananatili muna si Guo sa Reception and Diagnostic Center ng CIW ng hanggang 60 days bago siya ilipat sa maximum security compound. Samantala, ipinanawagan ng Karapatan Sentral ang hustisya para kay Father Tito Paez, ang pari at kilalang tagapagtanggol ng mga maralita sa Gitnang Luzon sa ika-8 anibersaryo ng pagpaslang sa kanya. Naritong report. Ginunita ng mga human rights advocate at grupong simbahan nitong Huwebes ang ika-8 anibersaryo ng pagpaslang kay Father Marcelito Toto Paez, kasabay ng muling panawagan sa mga otoridad na panagutin ng mga nasa likod ng pagpatay sa misyonerong pari noong December 4, 2017. Si Paez, isang matagal ng misyonero at dating coordinator ng Rural Missionaries of the Philippines Central Luzon, ay binaril at napatay sa Nueva Ecija ilang oras matapos niyang tumulong sa pagpapalaya ng isang bilanggong politikal. Ayon sa mga grupong pangkarapatan, ang kanyang huling gawaing paglilingkod ay sumasalimin sa dekadang paninindigan niya para sa mga magsasaka, manggagawa at katutubo sa rehiyon. Sa isang pahayag, inilarawan ng mga organisasyong pangmasa sa rehiyon si Paez bilang isang martir na pumili sa panig ng mahihirap at binigyang diin na aktibo siya sa mga kampanyang nagtataguyod ng karapatan sa lupa, pangbansang soberanya at karapatang pantao bago pa man naging ligtas o tinatanggap ang ganitong advokasya. Kinilala na rin ng Catholic Bishop Conference of the Philippines si Paez bilang isa sa mga makabagong martir ng bansa. Binigyang diin ng mga leader ng simbahan na hindi lamang siya dapat alalahanin bilang isa na namang biktima ng extrajudicial killing, kundi bilang taong inalay ang buhay sa paglilingkod sa mga inaapi. 8 taon matapos ang kanyang kamatayan, wala pa ring naaaresto o nakakasuhan. Ayon sa mga tagapagtanggol ng karapatang pantao, nananatili pa rin sa Gitnang Luzon ang mga kalagayang humantong sa pagpatay kay Paez. Patuloy na pag-aresto sa mga aktivistang politikal, hindi nareresolbang kaso ng mga sapilitang pagkawala at mga banta at red tagging laban sa mga magsasaka, manggagawang pangkultura, organisador at iba pang leader komunidad. Habang ipinagpapatuloy ng International Criminal Court o ICC ang investigasyon nito sa umano'y krimeng may kaugnayan sa drug war ng Administrasyong Duterte, binabanggit ang kaso ni Paez bilang sagisag ng mas malawak na pattern ng immunity. Muling iginiit ng grupo ang kanilang panawagan para sa pananagutan at hinikayat ang publiko na parangalan ang alaala ni Paez hindi sa katahimikan kundi sa pagkilos. Reiniela Tugay, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nag-full throttle na ang Christmas spirit sa Laos Complex matapos buksan ang 3-day Christmas Fest, isang motoring at lifestyle celebration kung saan sabay-sabay umandar ang ilaw, ingay at saya mula sa multi-brand car showcase, test drives, local products hanggang sa nightly mini concert. Tara na pakisaya at enjoyin ang holiday vibe sa ulat ni Paulo G. Santos.
Bukas na ang Christmas Fest sa Laos Group Complex, isang 3-day motoring and lifestyle celebration. Tampok dito ang multi-brand car showcase ng Laos Auto Group at ang best local products ng Pampanga. Nung una, pinag-isipan namin ni Kuya, ni PAL, kung anong gagawin for December. Normally, we would throw a concert for customers, etc. And so, parang maiba man lang ngayong taon, naisip na namin to, anyway, we're gonna do a Auto Fest. So eto na, ginawa na namin yung Christmas Fest. Bukod doon, naisip namin, sige, anyway, we will be doing bazaar. So we partnered also with DTI, aside from BPI, diba? Tapos yan, nagpa-entertainment na rin. Ayon kay LGC Chairman and CEO Lisette Laos Velasco, ang Christmas Fest ay hindi lang simpleng Christmas market. Ito ay motoring experience na nagbibigay ng mas personal na pagdama sa mga bagong sasakyan ng LGC. Maraming sasakyan, maraming pagkain, may entertainment pa, pang pamilya. So, ang alam ko for Saturday, meron mga pangbata na mga games at saka mga mascots, etc. So, meron para sa lahat. Merong mga banda sa gabi. So, pwede to. You can choose what you want to do. Tapos may raffle every day. Pero pag nagdeposito at saka natuloy ang benta until first week of January, if I'm not mistaken, meron po tayong raffle na major prize like yung Vespa, diba? So, at marami pang gadgets. Perfect timing din ang selebrasyon dahil long weekend. Kaya maraming car enthusiasts ang may oras hindi lamang tumingin, kundi mag-test drive ng kanilang napupusuang sasakyan. At para sa mga gustong umuwi ng may bagong sasakyan ngayong Pasko, on-exclusive partnership ang Laos Group sa BPI para sa mga on-site loan assessment. Yeah, that's a very good question. So for the BPI auto loan processing, we always say that the approach is on a per profile basis. So that would depend kung yung client ba natin is employed, self-employed, is a business owner, or an OFW. So the speed of processing would also depend on the completeness of our requirements. But for this 3-day event, what we can promise is we'll do same-day processing. So yun, so we have 24 hours processing and then the decision is up to 48 hours. No? So syempre, kamukha ng ginawa ng Laos Group partners natin na one-stop shop na yung mga car brands, it's a similar effort that we did for our BPI clients. So we have a BPI booth in the event. You can have professional financial advice from our sales partners from auto loans, housing loans, motorcycle loans, and BPI credit cards. So kahit anong gusto nila na i-inquire, actually, we can address their concerns. Kasabay ng kanilang Christmas Fest, ibinahagi rin ni Laos Velasco ang kanilang pangarap sa nalalapit na Golden Year Anniversary o 50th year ng Laos Group. Hindi lang bilang dealership kundi bilang automotive powerhouse na patuloy na lumalawak sa iba't ibang panig ng bansa. For 2026, expect a lot of activities and a lot of changes in the Laos Group. No? This year is a lot of transitions. Kumbaga, isa sa tema namin ngayong taon is transform, di ba? Parang, I've said it internally, it's transform, lead, and care. And this year is truly a year of transformation. And next year we'll even be doing better. So what is important for us is to put and solidify the foundation as we reach our 50th year in 2027. So that is what 2026 looks like, no? Solidifying the foundation so that we will be ready to face our 50th year with pride and joy. Kaya kung gusto nyong i-rev up ang holiday vibes, dito na sa Christmas Fest ng Laos Group ngayong December 4 hanggang December 6. 3 gabing puno ng rides, ritmo at regalo from test drives to good vibe. Dito nakapark ang tunay na Paskong Pilipino. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagpulong ang mga lokal na opisyal at mga magsasaka sa Santa Rita, Pampanga para talakayin ang higit na pagpapaunlad sa Duman Production ng bayan. Isang festival night market din na magtatampok ng masasarap na pagkain Kapampangan ng pwedeng pasyalan. Tara na't matakam sa balita ni Jody Dizan Mercado. Atin ng Duman! Yan ang sigaw ngayon sa bayan ng Santa Rita, Pampanga, lalo't papalapit na naman ang Kapaskuhan. At upang higit na mapalakas ang produksyon ng nasabing Special Kapampangan Delicacy, nagpulong sina Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal-Arroyo, Mayor Renan Calo, iba pang mga opisyal at ang mga magsasaka ng Duman sa bayan.
Nagsilbing plataporma ang pagtitipon na may temang kapulungan daring ortelanong tatanam lakatan maluto king Balen Santa Rita upang talakayin ang pangangailangan ng mga gumagawa ng duman at tuklasin ang posibleng ugnayan para sa pagpapalago ng kabuhayan, pag-akses sa suporta at pagpapanatili ng matatag na produksyon sa mga darating na taon. Dumalo rin sa pagpupulong sina Pampanga Provincial Agriculturist Jimmy Maniklik, mga nagtatanim at manggagawa ng duman, mga may-ari ng palbibewan at Municipal Agriculturist Emelita Hernandez. Nagpaabot din ng pasasalamat ang lokal na pamahalaan kay Arroyo sa patuloy nitong pagsuporta sa sektor ng agrikultura sa bayan. Tiniyak ng LGU na itutuloy nito ang mga programang magpapalakas sa lokal na agrikultura upang mapanatili ang pamana ng duman para sa mga susunod na henerasyon. Samantala, naghahanda na rin ng public at private sector sa Duman Festival Night Market matapos magpulong si Nakalo kasama si Market Supervisor Regan Salvador at Culture, Arts and Tourism Consultant Andy Alves at halos 100 vendors. Napag-usapan ng grupo ang final layout ng mga kubol o makeshift vendor stalls pati na ang listahan ng heritage foods na itatampok sa festival. Ipinaliwanag din sa mga kalahok ang mga patimpalak gaya ng Best Kubol Design, Best Costume at Best Heritage Dish. Magbubukas ang night market sa December 5 at gaganapin tuwing Biyernes sa Sabado hanggang January 3 bilang bahagi ng makulay na selebrasyon ng Duman Festival na tiniyak na maayos, makahulugan at makabuluhang pagdiriwang para sa buong komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Habang abala ang Barangay Santa Lucia sa pista ng kanilang patron sa December 13, may isa pang malaking laban na naghihintay sa kanila, ang Giant Lantern Festival. Isa rin sa makakatunggali nila ang Barangay Santo Niño na ngayon mas ramdam ang pressure at mas matinding paghahanda para mabawi ang koronang muntik na nilang maabot noong 2024. Naritong report. December 13. Araw ito ng kapistahan ni Santa Lucia. Taon-taon, pinag-iigihan itong ihanda ng mga tagbarangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga. Pero ngayong 2025, hindi lang pista ng patron ang kanilang ipinagdiriwang. Kasabay din itong pinaka-inaabangan sa syudad, ang Giant Lantern Festival o Ligligan Parul. Sa ilang dekada na ng pagdiriwang ng GLF, tumatak na ang pangalan ng veteranong lantern maker na si Roland David, na ngayon ay kapitan ng Santa Lucia. Mula dekada 80, kilala na siya sa paggawa ng mga higanteng parol at ngayong taon may kakaibang hamon dahil sa patimpalak, kalaban niya mismo ang anak niyang si Ryan Joshua David na lantern maker naman ng Barangay del Rosario. Yung tinuro ko sa anak ko yung para maano na siya sa maengganyo sa paggawa ng Giant Lantern at by next year makapagsarili na siya na makapag-entry. Ganun tinuro ko sa kanya. Sa Santa Lucia, isang kilalang apelyido sa parol making ang muling hawak ng kanilang parol, si Carl Ernest Kiwa, anak ni Eric Kiwa na isa ring veteran Fernandino lantern maker. Ayon kay Carl Ernest, mahalagang sabay-sabay ang kilos ng buong grupo, lalo na sa masinsinang paggawa ng Giant Lantern. In terms na sa bayanihan namin is nagtutulungan na kami para matapos yung mga parol, and nagbi-brainstorming kami at nagbi-brainstorming kami para doon sa namin, sa mga ipapalabas namin sa lantern. At kung may bagong hatid ang kanilang parol ngayong taon, ito raw ay ang paggamit ng LED bulbs. Siyempre, masaya kami na meron ng innovation sa Giant Lantern. So sa paggamit ng LED is safe. Kasi mababa yung load. Number 1 is safe. Yun lang. Maliwanag maganda. Pa. Bihira yung mapupundi sa LED. First runner-up is Barangay Santo Niño! One step closer to the championship title. Ganito ang naging sitwasyon ng Barangay Santo Niño sa Giant Lantern Festival 2024. Kinapos sa corona, kaya ngayong taon, mas ramdam ang bigat ng pressure sa kanilang muling pagsabak sa Ligligan Parul. Hindi ito ikinakaila ni Kapitan Janino Padilla,
Para sa kanila, hindi lang tradisyon ng taunang paglahok, pagkakataon din itong maitanghal at mapabilang sa mga kampyon ng festival. Konti, siyempre, ano na pressure. Dahil gusto namin makamit nga yung champion ngayon para din sa barangay namin na kahit na tradisyon lang na ginagawa yearly, gusto namin magkapangalan din sa Lantern Festival na Digligang Parol na mag-champion yung Barangay Santo Niño. Ayon kay Padilla, nag-usap sila ng kanilang lantern maker na si Byron Bondok para sa mas pinagandang disenyo at mekanismo ng parol ngayong taon. Nag-usap na kami ni Byron, talagang in-improve namin yung lantern namin na mayroon silang abangan na gimmick dito sa Barangay Santo Niño ngayon. Para naman kay Bondok, ang magiging tema ng kanilang parol ay nakatuon sa mensaheng madaling makaabot sa lahat. Kulsa, pagmamahal para sa sama-sama, magkakaisa. Bagamat bigo noong nakaraang taon, buo ang kumpiyansa ng Barangay Santo Niño na mas malayo ang mararating nila ngayon. Dala ang mas pinaghandaan at mas pinatingkad na parol at ang pag-asang sa pagkakataong ito, kanila na ang korona. Ano kaya ang kapalaran ng dalawang barangay sa Giant Lantern Festival 2025? Nataon yung Giant Lantern Festival, nataon at tapat sa barangay fiesta namin dito sa Santa Lucia. Sana may blessing kami galing kaya po Santa Lucia naman nanalo ngayon. Yung mga kabalan natin na dito sa San Fernando, sana tangkalikin natin yung yearly tradisyon ng Siyudad San Fernando dito sa Digligan Parol, lalong-lalo na dito sa barangay namin. Sana suportahan po natin yung Barangay Santo Niño dito sa petition na to. Lagyan na ng marka ang December 13 sa inyong mga kalendaryo. Sama-sama nating tunghayan sa Robinson Star Mills ang nakabibighaning pagningning ng mga higanteng parol na ipinagmamalaki ng San Fernando. Huwag palampasin ang pagkakataong makunan at maranasan ang isang unforgettable holiday season. Live din ito sa CLTV 36 digital channels at official social media pages. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Libo-libong PNP personnel ang napatawa ng parusa sa ilalim ng internal disciplinary process ng PNP. Batay sa ulat na sumasaklaw mula 2016 hanggang nitong November 2025. Ang buong detalye sa report na ito. Iniulat ng Philippine National Police o PNP na umabot sa 32,698 na pulis ang napatunayang nagkasala sa iba't ibang administrative offenses mula July 2016 hanggang November 26, 2025, batay ito sa internal disciplinary mechanism ng organisasyon. Sa bilang na ito, 9,027 ang tuluyang na-dismiss sa serbisyo. 1,725 ang na-demote, mahigit 15,000 ang nasuspende, 1,221 ang pinatawan ng salary forfeiture, 4,355 ang nireprimand, 528 ang binigyan ng restriction penalties, at 531 ang nawalan ng ilang pribilehiyo bilang bahagi ng kanilang parusa. Ipinakita rin sa datos na 1,037 sa mga nasibak ay sangkot sa mga kasong may kinalaman sa illegal na droga o nagpositibo sa drug test. Sa first 92 days sa pwesto ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio C. Nartates Jr., 1,339 administrative cases na kinasasangkutan ng mahigit 2,000 personnel ang naresolba. Sa mga ito, 428 ang natanggal sa serbisyo, 71 ang na-demote at 448 ang nasuspinde, habang ang iba naman ay tumanggap ng iba't ibang administrative sanctions. Umabot naman sa 1,152 na kaso ang ibinasura. Giit ng PNP, kasabay ng pagkilala at paggawad ng parangal sa kanilang mga matitino at mahuhusay na personnel, determinado rin silang agad na maparusahan ng mga pulis na lumalabag sa batas. Wala raw puwang ang Rogue Cops sa kapulisan at nananatiling matatag ang kanilang zero tolerance policy para mapanatili ang tiwala ng publiko. Tiniyak ng PNP na nananatiling mataas ang moral ng pulisya sa kabila ng mas pinaigting na internal cleansing.
Nagpapatuloy rin daw ang mahigpit, ngunit makatarungang pagpapatupad ng mga patakaran gaya ng PNP Memorandum Circular 20/2020. Ito ay upang matiyak na patas, transparent at mabilis ang pagpapanagot sa mga pasaway na pulis. Kasama si Jody Dizon Mercado, Isel Fernando, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Lusot na sa third and final reading ng House of Representatives ang House Bill 87 ng Rollover Internet Bill na layunin siguraduhin na mapapakinabangan ng buo ng mga subscriber ang data na kanilang binabayaran. Sa ilalim ng panukala, obligado ang internet service providers na i-roll over ang hindi nagamit na data hanggang sa katapusan ng taon. Basta't agad na nirenew ng user ang kanilang subscription matapos ang promo period. Kapag umabot ng isang taon ang naipong data, maaari itong ma-convert bilang rebates na maaaring gamitin pambayad sa internet service sa susunod na taon. Samantala, nakasaad din na magkakaroon ng 20% reduction sa naiwang data kapag hindi nakapag-renew ang user sa loob ng 5 araw natapos ang promo. At kapag bumaba pa ang pagkakaantala, mawawala na ang natitirang data. Itinutulak ng mga proponent ng panukala ang hakbang bilang proteksyon para sa consumers at bilang tulong sa lumalawak na digital needs ng mga estudyante, remote workers at maliliit na negosyo. Samantala, mas inklusibong paglilingkod sa mga kapampangan ng tampok sa pagbubukas ng kauna-unahang Center for Autism and Neurodiversity sa City of San Fernando. Kung ano-ano ang mga serbisyo, alamin natin sa ulat ni Rainiel Atugay. Kasabay ng selebrasyon ng International Disability Day 2025, pinasinayaan ng pamahalang lungsod ng San Fernando, Pampanga ang kauna-unahang Center for Autism and Neurodiversity sa lungsod nitong Miyerkules, December 3. Katuwang ang City Social Welfare and Development Office o CSWDO at ang Persons with Disabilities Affairs Office o PDAO, layon ng pasilidad na magbigay ng mas malawak, mas organisado at mas inklusibong serbisyo para sa mga Fernandinong may autism at iba pang neurodiverse condition. Bagamat nakapag-operate na ang sentro simula noong nakaraang buwan, ngayon lamang ito opisyal na ilulunsad bilang formal na himpilan ng komunidad. Isang lugar na titiyak umano sa mas maayos, mas sistematiko at mas makataong serbisyo para sa mga bata at pamilyang nangangailangan ng masinsinang gabay, therapy at suporta. Mula Nobyembre, 706 individual na ang nairehistro at sumailalim sa mas maingat na pagsusuri. Sa sistemang ito, tinitiyak ng center na ang bawat Fernandino ay tatanggap ng tamang interbensyon sa tamang panahon ayon sa kanilang developmental profile. Yes, komprehensibo ya po ing pinasar na pong ordinansa ning Sangguniang Panlungsod ning Siyudad San Fernando from assessment to kareta pong therapies, makanyan, step by step po, datang tamo ka rin. Hanggang po karetang partnership ta with other department na nung ka rin makasawpla kaya katamo karetang aliwang pamangailangan ng syudad. Kalupa na po ng TESDA, pwede la karetang skills training. Kasi po ini po mag-umpisaya kayong assessment na keti syudad San Fernando alang ma-assess, alang ali ma-assess. Na nung ka rin, kaya rin na po nito, aso pantala mabridge la king society hangga po ketang materapi la makapag-aral la hangga po ketang makapantun lang obra ding kaya katamo pong kapatid. Panawagan pa ni Councilor Harvey Kiwa, may akda ng Ordinance Number 2025-020 o an Ordinance Establishing the San Fernando Center for Autism and Neurodiversity o SFCAN in City of San Fernando. Dapat mayroong tulong at suportang tulad nito, hindi lamang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas. Hindi lamang dapat sa loob ng bahay pinag-uusapan yan, hindi lamang pambarangay na pag-uusapan yan. Bagkus hindi lamang po city level. Dapat buong Pilipinas pinag-uusapan na natin yan na mabigyan ng sapat na budget para sa mga programa patungkol po dito sa kondisyon na ito.
Patuloy na tatanggap ang sentro ng mga individual na kabilang sa neurodevelopmental concerns tulad ng Autism Spectrum Disorder o ASD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder o ADHD, Global Developmental Delay, Communication Disorders, Tourette Syndrome o Tic Disorders, Down Syndrome, Intellectual Developmental Disorder, at Specific Learning Disorder. Para sa mga nais magparehistro, maaari nang makipag-ugnayan sa San Fernando Center for Autism and Neurodiversity sa Facebook. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Kung ang hanap nyo ay elegante at praktikal na sasakyan, narito na ang Geely M Grand 2025 with sunroof. Isang stylish and modern sedan with multiple features. At ang kagandahan pa, available ito sa Laos Auto Group kaya kabalen, mga karatig lalawigan, hindi na kailangan lumayo pa. Silipin ang standout features ng Geely M Grand 2025 at kung bakit ito ang tinaguriang sedan na may premium feel sa presyong pasok sa budget. My name is Kim Pring from Geely Pampanga, your sales executive. Today we are going to discuss the Geely 2025 Geely M Grand Luxury. Sa Geely M Grand Luxury pa ma'am, we do have the 1.5 liter and 4-cylinder. Also, sobrang tipid niya sa gas. Like yung sabi nga natin sa fuel consumption natin, we can achieve 15 kilometers per liter. Sa long drive na po yun. And also, sa features niya ma'am, meron tayong cruise control. So, hassle-free kapag mag-drive tayo sa mga long drive natin like sa expressways. Imagine yung pag-drive natin na mahaba-haba, kaka-apak ng gas natin. Mapiprevent na natin yung ngawit kahit na automatic yan. Diba din have Geely Luxury po natin ay merong sunroof. So, you may also enjoy the view, diba, sa labas. Sayang yun pag hindi nila nakuha. So, even though half lang siya, pero you may also still enjoy the view. Sa safety features naman po natin, ma'am, hindi tayo talo kay Geely. Meron tayo sa brake, imagine sa brake na lang, meron tayong drum brakes. Also, yung mga natin, suspension po natin is MacPherson strut sa harap. Then sa rear naman po is the torsion beam. Also, yung natin, ma'am, unit natin ay merong rear camera and parking sensors. Pag na tayo park or aatras tayo, makikita na natin yung likod natin. The M Grand Luxury has a 5-seating capacity. Dun sa seats naman po, leather na po yung seat natin. Then sa driver side nga po pala, electronic adjustment po siya. Yung likod ni M Grand is malaki yung space. We do have 500-liter cargo volume. Imagine that space. Napaka-spacious niya. For the entertainment features, meron tayong infotainment with Apple CarPlay. Additional yan ngayon. Before kasi sa mga previous units natin, wala tayong CarPlay. Yung software lang po ni Geely yung gamit natin. Ngayon, managdagdag si Geely ng Apple CarPlay. For the SRP price is 949,000. Then the discount for cash payment or PO is 40,000. Ngayon, ma'am, kung sa financing natin, 58,000 all-in down payment na yon. Then your monthly is 19,652 pesos for 5 years. Also additional po, yung promo natin, pwede natin siya extend to up to 7 years. The cash naman po is free na yung 3 years LTO po natin. And yung natin, pinagmamalaki natin 1 year 24/7 roadside assistant, yung LGC, which is the LGC Cares. Currently sa 2025, we only have the luxury or the top of the line. Ngayon, kung gusto po natin ng mid-variant and also ng base model, we do have the Geely M Grand S or the manual transmission and also yung 2023 Geely M Grand Comfort. You may contact us at 0918-854-2766. Yung Geely Pampanga main page po and also may official page po na Geely Pampanga by Kim and Pring. We are located here at Jose Abad Santos Avenue. Carol Fuso Building lang po.
Nakatakdang simula ni Lynn Mary Leslie, 83 years old, na motorcycle enthusiast mula Queensland, Australia, ang kanyang 2,500 kilometers sa Philippine Tour sakay ng BMW R1300 GS. Alamin ang buong detalye sa Laos Auto News ni Rainiel Atugay. Age doesn't matter. Yan ang motto ni Lynn Mary Leslie, isang motorcycle enthusiast mula Queensland, Australia. Ipinagdiwang ni Lynn ang kanyang 83 kaarawan noong November 29. Isang patunay sa kanyang panghabang buhay na pagmamahal sa pagmotorsiklo at isang makabuluhang pamana na nakaugat sa pagkakaibigan. Nakatakdang simula ni Lynn ang isang 2,500 kilometer tour bilang pillion rider ni Clutch Moto Tour CEO Rosle Verbock kasama ang kanilang wingman na si Robbie Kokjansik. It's nice to turn 83 in the Philippines and celebrate with everybody else. And to come to Philippines with the persuasion of Rosle to say, I have never been here, I'd like to travel the world, and this is a country that I wanted to see but never had the opportunity to do so. So Rosle says, come on down. So, well, I've got to go up. He comes down to the Philippines. But it's been absolutely fantastic what I've seen for the last couple of days. So I'm looking forward to wherever we go. That'll be fantastic. Nagsimula ang koneksyon ni Lynn sa motorcycle touring ilang dekada na ang nakalipas nang makilala at maging kaibigan nila ng kanyang yumaong asawa na si Victor, si Rosle Verbock, isa sa mga nagtatag ng Clutch Moto Tours. She was back riding a lot with her husband, and in the year 1999 they bought the brand new 1150 GS at the time. With that bike they did 254,000 kilometers all around Australia before, and when Victor, just before Victor, her husband, died, we had a deal that I can buy that bike. I wanted to buy that bike and keep it as a souvenir on the good times when we were riding together around Australia with Victor. So that GS 1150 is now with me in Europe. Bilang suporta, nagsagawa ng send-off event ang Laos Auto Group at BMW Motorrad para sa team ni Lynn, Rosle at Robbie, kung saan winelcome sila ng mga staff at media. Dagdag pa rito, ipagagamit ng Laos Auto Group at BMW Motorrad ang isang BMW R1300 GS para sa tours. But we'd like to thank the BMW Motorrad and the Laos Group for providing the bike that Rosle Lynn and Lynn will be using to tour Luzon. Lynn was telling me it's a very comfortable bike and she's having a good time riding pillion to Rosle. Dagdag ni Rosle, nakikita ang paglalakbay na ito bilang isang pagkakataon upang maipakita ang kahangahangang tanawin ng bansa at ang mainit na pakikitungo ng mga Pilipino. Is that we're gonna ride 1 week of the North Luzon, and then we are flying to Zamboanga, and we are riding another week of Mindanao. So the rest is happening daily according to how she feels, how the weather is. Ani Lynn, ang sekreto para makapag-travel around the world ay magkaroon ng healthy lifestyle. Time and village with the stamina, and I play lawn bowls, and I do swimming every day, I do walking, and then I get on my motorbike and ride. So that's how I keep up my stamina. It's only a number. No, I don't know. A lot of people like to think they're old and act old, but yeah, age doesn't matter. And I'm still in good health, which makes a lot of difference, yes. Ang biyahe ni Lynn Leslie ay nagsisilbing paalala na ang edad ay hindi limitasyon para matupad ang pinapangarap na adventure sa buhay. Rainiel Atugay, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Opisyal nang ipinakita ng City Government of San Fernando, Pampanga sa publiko ang inaugural edition ng ICT Investment Magazine na pinamagatang CSFP Bright City of the Philippines nitong Miyerkules, December 3 sa Mega World Capital Town. Ayon kay Attorney James Francis Villanueva, City ICT Officer, inulunsad ang Bright City Magazine bilang roadmap at paanyaya para sa mga negosyante na mag-invest sa lungsod. Umaasa rin si Attorney Villanueva na sa pamamagitan nito, maitataguyod ng San Fernando ang isang thriving at digitally inclusive na syudad. We are fostering here an inclusive and participative government. And through shared governance and united vision for progress, we welcome the beginning of bigger opportunities, more collaborations, and a brighter tomorrow. And as we continue to strengthen and expand the IT BPM sector here in San Fernando, this magazine serves as a roadmap and an invitation, showcasing our momentum and our commitment to creating a thriving and digitally inclusive economy. Together, we are building a future where innovation grows, investment flourishes, and every Fernandino benefits from a more connected, competitive, and tech-empowered city. Tampok din sa Bright City Magazine ang mga pangunahing proyekto at inisyatibo ng local government unit. Base sa nakalathalang mensahe ni Mayor Vilma B. Caluwag, ipinagdiriwang ng San Fernando ang kanilang mga naging hakbang patungo sa pagiging isang smart, sustainable city. Binanggit ng alkalde ang mga proyekto ng lungsod tulad ng Cayabe Project Series, Fernandino Citizens Portal at e-Servicio Hub na naglalayong pabilisin ang serbisyo, palakasin ang transparency at ilapit ang pamahalaan sa mamamayan. Dagdag pa ni Caluwag, ang mga hakbang na ito ay hindi lamang simbolo ng progreso, kundi pundasyon ng isang konektado, tech-empowered at mas sustainable na lungsod kung saan bawat Fernandino ay nakikinabang. Binigyang diin naman ni Rufi Galang, CEO ng Remote Employee, kung paano nakinabang ang kanyang kumpanya sa pagkakaroon ng business-friendly environment sa San Fernando. Tampok ang kwento ng Remote Employee at ni Galang sa magazine. San Fernando is probably one of the most business-friendly cities that I've ever been to. With the help of course, Attorney James and the administration and the LGU, my company was able to grow. We actually broke past 400 recently, and a lot of the applicants that we do get in my company, they like the fact that we are in San Fernando kasi it's not that congested yet, and it's very well managed. Ang mga unang kopya ng magazine ay pinamahagi na sa mga stakeholder na dumalo sa programa at nakatakda namang ihatid ng City Information and Communications Technology Office ang karagdagang kopya sa mga partner offices at organisasyon sa mga susunod na araw. Kasama si Angel Francisco, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Fan mode ang Filipino-American actress na si Frankie McNellis matapos maka-eksena ang award-winning actress na si Angela Bassett sa US hit TV series na 911. Alamin ko ano ang kanyang masasabi sa chance na makatrabaho ang aktres sa Chika Express ni Aisel Fernando. Ipinagdiwang ng Filipino-American actress na si Frankie McNellis ang kanyang debut sa pinakabagong season ng US drama series ng ABC na 911. Espesyal ang role niya dito kasama ang Golden Globe awardee at Oscar-nominated actress na si Angela Bassett. Si Bassett ay kilala sa mga role bilang Dr. Betty Shabazz sa pelikulang Malcolm X, singer na si Tina Turner sa pelikulang What's Love Got to Do with It noong 1993 at bilang Queen Ramonda sa mga Black Panther movies.
Habang ang most recent series niya na 911 ay isang procedural drama na tumatalakay sa professional at personal na buhay ng mga first responders sa Los Angeles, kabilang ang mga bumbero, pulis at mga paramedic. Dito, gumanap si Mac Nellis bilang si Lisa sa episode 6 ng season 9, kung saan iniimbestigan siya ng karakter ni Bassett na si Athena, hinggil sa kaso ng isang teenage girl na nagtangkang magpakamatay dahil sa cyberbullying habang sinusubukan nitong tukuyin kung sino ang nambuli. Ibinahagi ni Mac Nellis na ang pagkakataong makatrabahong iconic actress ay itinuturing niyang katuparan ng isang pangarap, lalo na't nasaksihan niya mismo ang husay nito sa pag-arte. Inamin niyang kinabahan siya sa umpisa pero agad ding nawala dahil pinaramdam sa kanila ni Bassett na welcome sila sa set. Bukod sa nakakabilib daw ang kanyang galing, mapagpakumbaba at mabait rin daw ang Oscar-nominated actress. Samantala, nakatakdang umuwi ng bansa ang PhilAm star ngayong December at sa kanyang pagbisita, umaasa raw siya na mas mapalapit sa kanyang Filipino roots. At yan po ang ating Chika Express, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nagtapos na ang kampanya ng Cherry Tigo sa Premier Volleyball League kasunod ng anunsyo ng kanilang disbandment. Dahil ito, isa sa ilalim sa dispersal draft ng kanilang star players. Naritong report. Hindi nalalahok sa susunod na season ng Premier Volleyball League o PVL ang Cherry Tigo matapos i-anunsyo ng koponan ng kanilang disbandment. Ito ang pagtatapos ng 5 taong kampanya ng crossover sa liga na minsang sinelyuhan ng makasaysayang championship sa Bacara Bubble noong 2020. Sa pahayag ng franchise, binanggit nilang ipinagmamalaki nila ang kanilang naging paglalakbay mula sa pagiging Photon Tornadoes hanggang sa paglipat sa Cherry Tigo. Kasama rin dito ang mga panalo at mga talentong kanilang nahubog sa loob ng mahigit isang dekada. Bago sumali sa PVL, unang sumabak ang crossover sa Philippine Superliga o PSL hanggang sa paglipat nila sa bagong professional era ng PVL. Taong 2021 naman ang makuha ng Cherry Tigo ang kauna-unahang title nito sa liga. Sa pagalis ng koponan, ang kanilang roster na puno ng kilalang manlalaro tulad ni Ara Galang, Abby Maraño, Mylene Paat, Jen Yerva, Jasmine Abor, Pauline Gaston at iba pa ay malalagay sa dispersal draft. Ibig sabihin, malilipat ang kanilang mga atleta sa iba't ibang PVL teams. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang grupo sa mga sponsors, staff at lalo na sa mga manlalarong nagsuot ng kanilang jersey sa iba't ibang panahon. Binanggit din nila ang malaking ambag ng kanilang fans na anila'y nagsilbing puso ng koponan. Tiniyak naman ng franchise na mananatili ang kanilang pamana ng determinasyon at teamwork na nagdala sa kanila bilang isa sa pinakatanyag na volleyball club sa bansa sa nakalipas na mga taon. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasiyang okasyon na bida nakikislapang higanteng parol ng City of San Fernando. 9 days na lamang po at Giant Lantern Festival na.
Magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus, mga kabalen, karehiyon, 21 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.